Welcome to my YouTube channel. Yan. Ngayon gagawin natin, unbox natin tong router. Gagawin namin sa shopee. So ngayon try natin kung gano'n ito. So kaya pala kami bumili ng router kasi ang hina ng pasok ng wifi dito sa amin. Bali naka-repeater lang kami. Kaya kami bumili nito. Yes. Tenda. So wala ata itong kasamang wire. Yung Ethernet wire. So natin ito kasama. So hindi ko naintindihan yung mga nakasulat. Yan o, check kasi galing China. China ba ito? Japan? So may instruction, may manual. So hindi ko rin maintindihan kung paano siya. Ayan, meron ng picture eh. Ayan o, paano gawin. Ano yung box yan? Ayan. Diba? Tama ako, wala siyang kasamang wire. Yung mismong adapter na lang, tsaka yung mismong router. So ito siya guys. Yan. Yung antenna niya. Yan. So dito sinasaksak yung wire. Dito yung adapter. So guys, mamaya try natin siya kung gagana siya. Bumili na rin kami ng wire. So testing ko muna kung sakto. So pumasok siya. So i-connect na lang namin siya mamaya doon sa may internet namin sa kabilang bahay. So guys, a few moments later. sinet up ko na yung router. Sinaksa ko na siya sa may laptop. So try na natin isang paganahin. Hindi ako makakalit sa internet kasi nawala na mga internet. Yun yung problema namin dito. Kaya nagpalit kami ng router kasi naka-repeater lang kami. So hintayin ko muna na magkaroon ng internet. A few moments later. So yun guys, yun. Na-set up ko na yung router namin. Hindi na napakita kanina kasi nagwawala sa yun. Yan, yun yung ginawa ko. Nilagyan ko na yung wire papunta doon sa pinagkakapitan ng wifi. So yun, hinahanap ko kanina yung IP address. Ito pala yung IP address niya. Yun. Tapos kaya pala hindi siya gumagana kanina, hindi masyado siya nakasaksak doon sa laptop. So as of now maganda naman siya. Mahirap lang talaga i-set up kasi galing China. So naka-in-check siya. Yan. So
So ito, wala nang patayan to. Pwede na. Bye.